makita naton nga nagapirma si Boss Ilonggod Dad sang kontrata. Oo, kontrata. Oo. Hey, what's up mga paps? Merry Christmas sa tanan. Tani mahamungaya lang ang palaabuton yung bagong tuig. So welcome naman sa akong YouTube channel, ang Ilonggod Dad, ang channel nga Ilonggo na Daddy pa. Okay, subong nga December, syempre bulan sa mga Pasko, damo sa mga happenings. So, as a vlogger, gintingwan ugid nga ma-videohan ng mga kaklatabo sa akon sining December sa malabot sang masalangan ko. So, ending, yung damo ako sa mga footage nga wala dito. So, himuon ko ni is i-edit ko lang para ma-present ko in a vlog, no? Though presentable man. Gani, expect nyo sa mga sunod ng mga inadlaw, I will upload a series of vlogs sa mga December happenings ko. So, sunod-sunod na niya. So, amo na ni magiging first vlog of the series nga ginahambal ko sa inyo. So, maumpisa kita sa mga madamo-damo nga Christmas parties nga matabo sining December. Bala nyo, basta pagpatak na sang December 15, masunod-sunod na mga Christmas parties. So, this one is a Christmas party of Fama Gym. Ang gym na ginagyman ko sa Mega World Iloilo bala. So, wala lang sadya-sadya lang. So, check these clips out. Ubos ang ice cream tulawo gamit ang inyong Alright, so amo na ang Christmas party namon sa Fama. So simple lang ang na-videoan ko lang actually mga games mo lang to. Nothing much kay dulo manabi mo. So to continue, basta December, may Christmas party ginaya sa company. So sa company namon idungan sa awards night. So before sina may ara ginaya pictorial or photo shoot nga matabo wearing our smartest corporate attire. So amo ni ang gaklatabo sa photoshoot namon. Sadya man na, tanawan niyo. Okay, hey mga paps, I'm off to IBP naman liwat kay may photoshoot kami dito para sa among Christmas party kag awards night, no? So pagwapo na naman kag mag-suksok sang corporate attire namon and photoshoot. Alright, so I'm with Ilongga ma'am here. Ambot nga maupod siya kay obsessed siya as usual, no? No. Upod ka? May kagtuan mo kuya. Reasons. Okay. Yeah. Don't mind her. She's just an obsessed lover. Okay? Off we go.
Festive na festive. Next, si Boss Arnie, si Sir. Tapos na sila? Okay. Nahulat ka na. Ako. Hindi, bro. Ang team ko, ito na to. Okay. Dapat special ang entrance mo diya. Pa-late ka. Alright. Grabe mo. Ha? Hi to the vlog. Hi. Please say hi to the vlog. Ilonggo Dad. Hi. I hope you enjoy vlog. Nabat. Sige ka, o ganyan sa ano, sales lady ka. I-really-want. Shots kita. Ang shots first sa is taas. smile, tapos fierce, tapos creative shot. Okay lang ano? Take a photo or something. Do fierce naman tayo. Or gakok si Mano. Seryoso. Lumaya kang sabla. Yakuza. Ang creative. Creative. Anong creative? Sir, kasi na-calling si Mano. Nanang, opa. Tapos ka na? Okay pa? Okay, ari kita di subong sa training room sang Mega World Corporation ililipis sa Spark. Makita naton nga nagapirma si Boss Ilonggodad sang kontrata. Oo, rata. Sale to siya. Congrats! Thank you. Congrats mo sa inyo. Naka-sale na siya. Aring boss na mo, no? Siya din nga mo niya division head. Kumplito sa bakuna. Mapa-booster na. Best nga naman sa 5, 4, 3, 2, 1, 1, 2, 3. Mr. Brian ka na. Mr. Brian. Creative ka pa, ma'am? Daw waki-waki. Daw creativity. Na. Okay, 1, 2, 3. Alright. Ako, kalaksan. 1, 2, right in the number. Papoy. 1, 2, 3. Alright. Agay. Bisa mo katulog man. Bisa din lang. Picture nila ako last na gamon eh. Sige. Dilan ka. Namo ko niyo? Birthday mo. Bisa dyan na kami. Creative shot. 1, 2, 3. Wow! Gatapik sa ano? Sige. Walling. Do ka sensual to. Okay naman. Request ko din sa master photographer namon nga papapicture kami sang candid shots samtang kakaon street foods, no? Pero casual lang bala. Candid lang, oh. Isa naka-corporate kami. Kaya ikaw na bala. Okay. Yung mo tayo, balik sa... Grabe na hard working na mga butongs mo. Right, so tapos na kamo niya photoshoot kag kaon-kaon sa food park dire sa Festive Walk pa dito. Nabuod ko din si Ilongga Mama. Nagpark siya sa babaw eh. Oh! Ayos siya.
Alright, so that's it, no? So expect those kinds of vlogs sa mga sunod nga episodes. Nothing much, but siguro I hope nga makahatag man sang entertainment sa inyo. So until next time, Ilongo Dad, out.